ano eh. Salit lang magay naka-register. 70 yan. 70. Mayo na, tapos na. Ayaw naman sa balyo. Kubota. Sige pa. Naglipat lang ng ano. Salit magay yan. Mararo mo. Sige na. Banti na. Huyok. Ay, Huyok, rata. muyo. Huyok na. Ano yan? RC18 yan. Kung duwang ano. Ano po ipapangalan, ma'am? Ronnie Baldo. Ronnie Baldosa. Ronnie? Ronnie. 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 Oo. Ronnie Baldosa. Baldo. Taga-send po. Si Pokot. Na-discount na kayo ba? Malipit price kaya send kami. Malipit. Para sa 80 na lang, madam. 2,000 po, sir. Wala na pong... Doon, sa ano? Kilos po. Yan po yung halaga ng binhi natin. Ito din daw po yung dapat gawin sa pagbababad ng binhi.